Hello guys, kami po ay magmumukbang ng pizza. Bali, nag-order po kami ng tomaten mozzarella pizza, tuna pizza, assistas? Hawaiian pizza. So, samahan niyo po kaming kumain. Tara po! So, oh. What did you say? Cut mo na, Tito Rodel. What? 9! Oh, no. Okay na, ano? Sarap ng Hawaiian pizza. Hindi ko ano, pamakita ka. Wow! Mukbang or food review? Food. Mukbang. Bali, ito po yung mga pamangkin ko po. Mga anak ng kapatid ng aking... Ayun, kapatid. Ben! Ito po si Lisa Marie Bait. Ito si Ryzza Makulit. At si Tito Pogi. Pangit. What did you say about pizza? Good. Good? Mamaya Asika. mo na yung review. Kakain mo na kami. Ma'am, batiin mo yung ano, sa Ilocos. Oh, kayong mga taga-Ilocos dyan. Gusto niyo ng pizza? Hindi lang. Cola. Oh my God. What did you say about pizza? Happy? Si Ate Gail. Doon pa. Nakapuhin mo sa papa mo. Hawaii ka lang sa aking YouTube channel. So, dahil tinamad na ho kami magluto ng tanghalian, bali ito ang aming tanghalian na. Ayan. Sige. Tapos ng sibuyas. Hindi masarap. Oh. Sarap ba itong mozzarella? Tahimik ka. Na. Hanggang gabi na yung kain natin yan, ha? Ha? Kaya magluluto. So funny. Ayun po, umorder lang po kami dyan lang po sa baba. Malapit lang po dito, kaya madali yung pick upin. Bilis. What did you say about? Say hello. Ano did you say? Dito mo sinabi? Say hello. Ayaw. Awak po kayo sa box subscribe. No like, please. No.
Sila, ay, malulog na. I-open na lang. Saan na diya? Kano? Yan yung sa akin yan, sir. Bakit? Sarap din. Pwede na yung siya kasi sir. Maso. Sa katlod. Bakit wala yung ano? Nakalagay doon, may extrang Pepsi eh. Ay, Pepsi na. Oh! Chulibong! Chulibong! Wow! Dito na yung mamaya i-edit ko. Masarap yan! Ano? Masarap! Wow! Yan. Nakarami na ako ah. Mag-subscribe po kayo sa papa ko. Oh, ano yan? Dito. Ayaw na din. May busy pa yun. What now? Pagkatapos kumain, mag-jogging tayo, ya? Yun, oh. Kasi puro calories yan eh. Papa, gusto ko nga mag-gain akong weight ko. Anong jogging? Tito Ray, gumawa ka ng slime. Para ko muna sa papa mo. Para may ano natin yun. Follow us on TikTok, please. Dito po, makikita nyo dito sa taas ng TikTok. Ngayon, oh. I-edit ko. Ano yung TikTok? Ano yung TikTok? Ha? Sa akin. Ito, follow nyo rin daw po siya sa TikTok, pero wala po siya sa YouTube channel. Opo. Anong ano? Meron siya. Makikita nyo po dito, i-edit ko po. Ano nga pangalan nung Rancho nga! Ryzza daw sa TikTok. Pero huwag niyong kalimutan ha, subscribe niyo ako, Rodel Salgado. Hindi po. Please like and No. subscribe. And please down below comment. Please. Shoutout ko lang sila Ate Grace. Si Gail, busy eh. Kaya wala dito. Dito na din, hindi nila makikita yan. Ayaw nila. Because they're boring. So, ano? Kung gusto nyo, next video, challenge ni Tito Rodel, German lang po. Yun lang. Oo. German. Only English, only Tagalog, ano? Wala, German challenge eh. Yeah. And the next time, Mukhang mahirap yung pinapa-challenge ng aking Opo. pamangkin na. And you? Huh? Only German, only English. No Tagalog. Yeah, walang Tagalog, tapos walang English. So, Kung hindi nyo po kaya, i-unforward nyo po siya. bagsak na po yung isa. Pero baksan, mamaya po. Yeah. Lipat ko yung gusto.
Lisa Marie. Essen. Was ist denn das? Mozzarella? Ito po ang ampon. Yung anak niyo si Rodel. Ulit. Sabi mo, yes sir! Yes, sir! Oh. Oh no! Ayun. Oh, no! Hindi mo maaga yung cola. Kain. Yan mo lang sa akin. Mamaya, jogging tayo, no? Ayoko sa sabi. Ako muna nang mag-jogging. Sabay! Nagja-jogging na ako. Ako? Ulcer, aabutin. Wirklich fokussiert und konzentriert bleibe. Das hat man tatsächlich Oh, auch. ano to? So, magbabay na kayo. So, hanggang sa muli po. Hanggang dito na lang po. Next video po, German lang po. Bye-bye! Bye-bye po.